umagang ito ay pasamantala na tayo ay titigil sa ating pong series sa Book of James. Para sa mga panauhin natin, ay meron pong series sa Book of James in the morning. But dahil po meron nangyari na calamity sa ating pong lugar, nagkaroon ng pagsabog ang Taal Volcano nitong nakaraang linggo ng hapon, at ito ay alam natin na nag-cause ng trouble and difficulty not only for many, but even for the believers like us. And I decided to post just for this Sunday ang ating pong series sa Book of James. Gusto ko magkaroon tayo ng reflection on these geologic events in the light of the Scripture. Karoon tayo ng pagbubulay-bulay sa geologic event na ito na nangyari sa liwanag ng banal na kasulatan. No? Nakakatuwa na, di ba, sa mga insurance companies at sa mga security system, yung mga merong bahagi doon na yung mga tumatanggap ng mga benefit nila ay yung kung mga maaaring naapektuhan din ng calamity. Sa tawag nga nila dyan ay the acts of God. No? Wag yan ang mga insurance companies na ito ay kumikilala na may mga bagay talaga na hindi gawa ng tao, kundi Diyos lang ang siyang may gawa. At kung titingnan natin sa banal na kasulatan na ito'y totoo, no? The truth is all expressions of nature, all occurrences of weather, whether it be devastating typhoon or a gentle rain, destructive wind or a breezy one, are all acts of God. Lahat yan ay gawa ng Diyos. Tinuturo ng Biblia sa atin na ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng puwersa ng kalikasan, both destructive and productive, on a continuous and moment-by-moment basis. Alam niyo po, there are about 1,400 Bible references na nag-a-attribute doon sa mga weather, yung mga taya ng panahon, no? Yung mga weather terminology sa Bible, 1,400 references, at ang marami doon directly galing sa kamay ng Diyos. Siguro tatanungin natin, pero ba pastor na Bible verse sa Bible na nagsasabi na yung lindol at pagtutok ng bulkan ay galing pa rin sa Diyos? Meron po. Listen to Psalms 104, verses 31 to 32. Babasahin ko sa Tagalog. I will be reading that in Tagalog. Sabi rito, Psalms 104 verses 31 to 32. Manatili nawa ang kalwalhatian ng Panginoon kailanman. Magalak nawa ang Panginoon sa kanyang mga gawa, na siyang tumitingin sa lupa at ito'y nayayanig, at humihipo sa mga bundok at ito'y umuusok. Nakita niyo? Maging pala yung pagputok ng bulkan. Ang Diyos ang siyang may gawa ng lahat ng ito. Hinihipo niya ang mga bundok at ito'y umuusok. Itong sumabog ang Taal, no? Itong nakaraang Sunday, alam natin na libo-libong pamilya ang nawala ng tahanan, kung hindi man nasira ang bahay nila, they have to leave their homes for safe place. And I cannot help but to think, some of these people are undoubtedly believers. No? May mga Christians, may mga mananampalataya, may mga churches sa lugar na yan na dinapta ng ganitong klase ng kasapunan. Siguro ang tanong ay, bakit hinayaan ng Diyos? Na maging ang kanyang mga mananampalataya, maging ang kanyang mga minamahal, maging ang kanyang mga hinirang bago pa itatag ang sanlibutan ito, maging ang kanyang mga tinubos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Kristo Jesus ay tumanggap din at makaranas din ng ganitong klase ng kahit. Now, we obviously do not understand why God creates disaster or why He brings it to one town and not to another. Di ba? We recognize na yung Diyos na nagbibigay ng sikat ng araw at nagbibigay ng ulan sa mabuti at sa masama. Ang siya rin Diyos na nagbibigay at nagpapadala ng bagyo, ng lindol, o maging ang pagputok ng bulkan na nangyari kayo dito sa atin.
God's supremacy over nature does not mean that Christians never encounter the tragedies of natural disasters. Now, ngayon pong umaga, gusto kong bigyan ng pansin ng isang salmo sa banal na kasulatan. Bagamat ang dami pong mga verses and passages and chapters in the Bible where we can discuss about God's sovereign control over nature, I have chosen this Psalms. So please turn your Bible now to Psalms 46. Psalms 46. Kung ang Biblia po ninyo ay tulad ng hawak kong Biblia sa Tagalog, na ang Biblia, ito po ay nasa pahina 837 sa lumang tipan. Babasahin ko na po. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa kabagabagan. Kaya hindi tayo matatakot bagamat mabago ang lupa, bagamat ang mga bundok ay madulas sa pusok ng dagat. Bagaman ang tubig nito ay bumula at humugong, bagaman ang mga bundok ay mauga dahil sa unos niyon, may isang ilog na ang agos ay nagpapasaya sa lungsod ng Diyos, ang banal na tahanan ng kataas-taasan. Ang Diyos na ay nasa gitna niya, siya hindi makilos. Tutulungan siyang maga ng Diyos. Ang mga bansa ay nagkakagulo, ang mga kaharian ay nagpapasuray-suray. Binigkas niya ang kanyang tinig at ang lupa'y natunaw. Ang Panginoon ang mga buhay kasama natin, ang Diyos ni Jacob ang kanlungan natin. Pumarito kayo, inyong masdan ang sa Panginoong gawa, kung paano gumawa siya ng pagkawasak sa lupa. Kanyang pinahinto ang mga digmaan hanggang sa mga dulo ng lupa. Kanyang pinuputol si bata binabali ang pana. Kanyang sinusunog ang buhay at ang mga karbahe. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako ang namumuno sa mga basa. Ako ang namumuno sa lupa. Verse 11. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ang kanlungan natin. Ito po ang salita ng Panginoon. Na mahirap i-trace o i-associate kung ano ang pinaka-background nitong Psalms 46. Kung magbabasa tayo ng mga commentaries, iba-iba rin ang kanilang mga paliwanag. Ano ba yung background nitong Psalms 46 na ito? The older view associated deliverance with the impending invasion of Sennacherib to Judah, which was prostrated by God's powerful intervention. Ano natin yung kwento na yun, di ba? Napalusog na itong Assyrian armies at pagkatapos ay takot na ang mga tao kasama na si Hezekiah. And of course, alam natin nangyari, nag-intervene ng Panginoon at pagkatapos pinatay niya yung 185,000 soldiers ng mga Assyrians at that time, no? But whatsoever is the background, this psalm has presented in an excellent way who God is and what He can do for those who trust Him. And the message that I want us to see this morning from this psalm is this: even the natural disaster is under the watchful eye and sovereign control of our God. Maging ang mga likas na pamiminsala o kapinsalaan ay nasa ilalim ng nakapangyayaring kalooban at pangangasiwa ng ating Diyos. And I have two headings this morning. Let's look at first, in catastrophe, be mindful of God's sovereignty. And number two, in catastrophe, be mindful that God is our security. First, in catastrophe, be mindful of God's sovereignty. Pag sinabi natin ang Diyos ay sovereign, ang Diyos ay nakapangyayari ang kanyang kalooban, ibig sabihin, lahat ng nangyayari, mabuti man o masama, ay pinayagan niya. Nasa pangasiwa niya.
ayon sa kanyang mabuting kalooban. Hindi humihingi ang Diyos ng payo sa sino man kung anong gusto niyang gawin. Hindi niya pinipili ang mga tao na gusto niyang pinsalain. Kung ito ba ay nakabatay sa kanilang kalalagayan sa buhay, hindi. Nagpapasya siya sa kung ano ang gusto niyang pagpasyahan dahil siya isang sovereign God. At kung yan ang katotohanan, mga kapatid, na tinuturo ng Biblia, it means that God is the first cause of all things, including earthly tragedies. Now look at verse 8. Sabi sa verse 8 in English, "Come, behold the works of the Lord, how He has brought desolations on the earth." It is as if God is inviting us not only to see the wonder of His creation, but how He can make a desolations to it. Di ba? Ang Diyos na ito, na gumawa ng isang napakagandang hardin ng Eden. Pwede niyang i-turn ang Eden at ang isang hardin ay gawin niyang isang wilderness. Ang Diyos na lumikha ng napakagaganda at matatayog na mga bundok na kung titingnan mo ay napakagaganda at nagbibigay ng biyaya, ng tulong sa pangkabuhayan. Galing ang tubig doon at galing ang maraming mga natural resources doon. Pwede niya rin gamitin ang lahat ng ito para sumira ng buhay at ng kabuhayan. The God who blessed the earth with breeze, air, and gentle wind, not only for the sustenance of life, but for refreshment, can make that wind be forceful to destroy lives and properties. This is the God of the Bible. This is the God of the Bible. Minsan, ang tingin ng marami sa Diyos ay isang Diyos na lahat ng kanyang gagawin puro mabuti. At kapag may nangyayari hindi masama, hindi maganda o puro masasama, ano mo ang Diyos ay walang kinalaman doon. No? Kung may trahedya, walang kinalaman ang Diyos. Sapagkat puro mabuti lang, puro magaganda lang, puro masasaya lang ang pwede niyang gawin. Hindi po yan ang Diyos ng Biblia. Ang Diyos ng Biblia, ayon sa Salmo 115, talatang 7, Psalm 115 verse 7, ay ito. Sabi, our God is in heaven. He does whatever He pleases to do. Psalm 115 verse 3. Our God is in heaven, and He does whatever He pleases to do. It means, God has all the right to do what He wants to do in His creations. He needs no advisors to that. He doesn't respect human status, whether he be rich or poor, great or lowly, brilliant or simple. Magpapasya ang Diyos kung anong gusto niyang gawin sa kanyang nilikha. At dito mga kapatid, ay lalong dapat mag-udyok sa bawat Kristiyano tulad natin na hangaan ng Diyos. Na tumingin sa Diyos, na tingnan ng Diyos na higit na matayog sa anumang bagay. No? Na matakot sa Kanya at magpakababa sa Kanya. May mga tao na iniisip ang Diyos ay tulad sa isang bumbero. Na kailangan lamang ang serbisyo sa panahon na mayroong trahedya ng sunog. O minsan ang tingin na sa Diyos ay parang ATM machine na kapag kailangan mo ng pera, pwede mong puntahan para mabilis na makabumbero. O katulad ng isang vending machine na kung kailangan mo ng immediate need for food, you can go to a vending machine. Sometimes that's what we think of God. But that is not the God of the Bible. God decides on His own. And He decides according to the most wise and holy counsel of His will. He sends calamities. He allows war to occur. But at the same time, according to verse 9, He can make war cease. Pwede niya rin patigilin ang digmaan. Pwede niyang baliin ang palaso. Pwede siyang magpahayag ng kapayapaan. Tapos siguro, pinakamagandang halimbawa niyan sa banal na kasulatan ay walang iba kundi si Pablo. Nung hindi pa siya mananampalataya ni Kristo, siya si Saulo. Anong ginagawa niya? Nakikipagdigma siya sa mga Kristiyano. Nakikipaglaban siya sa Panginoon sa Kristo na hindi niya alam. Pinapatay niya mga mananampalataya. Kinakalagkan niya patungo sa mga kulungan. Ina-arrest
tao, hinipo siya ng Diyos. Nung siya'y patungo sa daan ng Damasco, and everything changed. Everything changed. Such is the simple way of proclaiming peace and breaking a bow and ceasing war. This Saul who wants to kill a Christian, God touched him, and he ceased the war. He break the bow. This is the God of the Bible, and this is the God we need in times of disaster or catastrophe. But not only that, it means God's people is not exempted from earthly troubles. Totoo sinabi rito sa mga talata na binasa natin, ang Diyos ang ating kanlungan at ang ating kalikasan, isang handang saklolo sa kabagabagan. Pero hindi sinabi rito na dahil siya ang ating saklolo, hindi na tayo makararanas ng anumang ligalig o kasakunaan o anumang suliranin sa mundo ito. The abundant life is not a trouble-free life. We need to be clear on this. Because many false teachers today claim na it is God's will for every person to enjoy prosperity and perfect health. Yan ang God's will daw. Puro magaganda lang. No? No? Para bang ikaw yung, di ba, yung sinasabi na si Haring Midas na lahat ng panghahawakan may nagiging ginto. Dapat ganyan ng Christian. Hindi siya naghihirap. Hindi siya nagkakasakit. Remember, brethren, ulit-ulitin at pinauulit natin sa pulpitong ito na the health and wealth gospel is not gospel. Sa bakit hindi yan ang tinuturo ng Biblia? Sinasabi nila, they teach that since Jesus has promised to answer the prayer of faith, all that stands between you and material prosperity and physical health is your lack of faith. Diba? O bakit hindi ka nakakaranas ng kaginhawaan? Bakit puro trahedya tumating sa buhay mo? Kulang ka sa pananampalataya. Minsan yun ang excuse ng mga nangangaral nito. Tandaan natin, within verses 1 to 3, di ba? Within the promise that God is our refuge and strength, the psalmist mentioned the catastrophic troubles that even believers may be facing. Ano yun? Global changes, severe earthquakes, and storm. Now, may sinabi pa nga siya rito, di ba? Ang mga bundok man ay dumulas sa puso ng dagat. Ano nga bang nasa isip ng salmista nang banggitin niya yung salitang yan? It is being suggested that he's talking of the severe volcanic eruption that causes a huge part of the mountain to erode toward the sea. Maaaring yun ang kanyang tinutukoy. Others would say that the psalmist was just poetically taking such image to express the feeling of devastation of people when trouble hits them. Pero ang punto pa rin, mga kapatid, ay ito. Maging ang mga Kristiyano, maging ang mga mananampalataya na nagmamahal sa Diyos at yung naglilingkod sa Kanya ay pwedeng makaranas ng lahat ng klase ng trouble na nararanasan ng sino man dito sa mundo dahil nandito siya sa isang makasalanan mundo. No? Kung ang isang aeroplano ay maaaring bumagsak, no, parang nahirap ang salita ng gano'n sa aeroplano pa naman si Davis ngayon. Pabalik ngayon na araw na ito. Kung ang isang aeroplano ay maaaring bumagsak, hindi ibig sabihin, titiyakin mo na ng Diyos na walang Kristiyano nakasakay mo. No? Kung ang isang digmaan ay magwawasak sa isang bayan, hindi ibig sabihin na ang mga Kristiyano ay free from trouble. Kung puputok ang bulkan, tulad na nangyari nitong nakaraang linggo, maraming abo sa mga bubong at mga bahay ng mga tao. Pati sa mga Kristiyano. Di ba? Hindi ibig sabihin, ang sakit na cancer ay tatama lamang sa mga hindi mananampalataya, hindi sa mga mananampalataya. Hindi yan po ang tinuturo ng Biblia. Trouble will surely strike Christians and non-Christians, saved and the unsaved, God's children and the children of wrath. The only question that we have to answer is this:
When trouble strikes you, do you want to face it with God as your refuge and strength? Or do you want to find security elsewhere? Yan siguro ang tanong. Kapag dumating ang ligalik, kapag dumating ang mga trouble na ito, gusto mo bang harapin ito na ang Diyos at ang iyong kanlungan? O gusto mo harapin ito sa iyong sariling kalakasan, sa iyong sariling talino, sa iyong sariling diskarte, sa iyong sariling paraan, o sa ibang mga pamamaraang lapas ng Diyos? Yun ang dapat na tanong na dapat nating tingnan. At kung ilalagay natin yan sa usapin ng kaligtasan, no? Haharapin mo ang Diyos pagdating ng araw, whether you like it or not. Haharap mo kaya siya sa iyong sariling kabaitan, sa iyong sariling morality, sa iyong sariling katuwiran, labas sa katuwiran ni Jesus. Yun ang isang tanong na dapat na sagutin. Now let's go to number 2. And that brings me to my second point. In catastrophe, be mindful that God is our security. In catastrophe, be mindful that God is our security. Dalawang bagay na gusto kong bigyan ng pansin. Alam niyo, itong Psalms 46 na pakayaman ito. No? We can make it as a series of sermon. But I have two things that I want to emphasize. Number one, if He is our security, expect God's grace to manifest. Expect God's grace to manifest. In this psalm, God is twice identified as the God of Jacob. Napansin niya? The God of Jacob. Verse 7, and then verse 11. And throughout the Old Testament, ito mong phrase na ito, the God of Jacob, is found at least 14 times. And in addition, 3 times we read the mighty God of Jacob. The mighty God of Jacob. Now, bakit ganun ang ginamit na salita? Such frequent repetition argues a deep significance and suggests valuable lessons to be learned. Kasi alam niyo, wala kayong mababasa sa Bible na the God of Moses, the God of Joshua, the God of David, the God of Solomon. Pero maraming pagkakataon binanggit yung salitang the God of Jacob. Now, syempre, alam natin, si Jacob ay isang tatay ng bayan ng Israel at naturally, we can say this is a covenant blessing ng Panginoon when He said God of Jacob, God has a special care for the nation Israel. But I think it's more than that. No, it's more than that. Kasi mga kapatid, such a phrase, he speaks of God as the one who chose people for Himself. Remember, si Isaac ay may 2 anak. Kambal. Si Esau, yan sa Tagalog, Esau at si Jacob. No? Pero ang sabi ng Romans chapter 9, verses 11 to 13, basahin ko sa English. Though they were not yet born, and have done nothing, either good or bad, in order that God's purpose of election might continue, not because of works, but because of Him who calls, she was told, the older will serve the younger. As it is written, Jacob I loved, but Esau I hated. The point is, mentioning the phrase, the God of Jacob, would speak a lot. It speaks of God as the God who chose people for Himself. He's the God of election. Diba? Pinili niya si Jacob. Hindi ang pangalan na si Esau. Moreover, when we think of Jacob, we cannot separate the fact that he is a supplanter. Di ba? Alam natin na siya po ay mandaraya, siya ay manbibin lang. Ayon sa nakita natin sa banal na konsulatan. 2 beses niya
niloko ang kanyang kapatid na si Esau, maging ang kanyang tatay na si Isaac. Di ba? At makikita natin pagiging stubborn ng taong ito. He wants to do things, on his own. Yan ang buhay niya. Iisipin natin, di ba, one time, nakipag-wrestling pa siya sa angel of the Lord. At ang sabi, natalo niya. Natalo mo yung angel of the Lord? Natalo mo ang Diyos? Ano ibig sabihin niyo? Ibig sabihin ng tao ito, nagmamatigas. Gusto niya masunod ang kanyang sarili. Ayaw magpasakop sa Diyos. Kung hindi nga lang ginalaw ng Diyos ang kanyang tadyang at na-paralyze siya, hindi siya susuko sa Diyos. Alam nyo, marami sa atin ay ganyan. Gusto natin, makipaglaban sa kalooban ng Diyos. Gusto natin ang kalooban natin ang masunod. Gusto natin tayo ang Panginoon. Hindi natin pinasasako ang sarili natin sa Panginoon. At halos na tayo ganyan. Bakit tayo sumuko? Gumalaw ang Diyos. Kumilos ang Diyos. Di ba? Inipo niya tayo. Napakababa tayo dahil ibinaba tayo ng Panginoon. Yan ang ginawa niya kay Jacob. So pag tinignan natin na ang pagkakataon ito, ang punto rito natin, when say God is the God of Jacob, hindi rin natin sabihin, it speaks of God as that God is so patient with His people. Napakamas pasensyoso. Alam niyo ba na talagang yung ugali ni Jacob ay hindi ugali na ikatutuwa ng Diyos. Hindi ugali na pipiliin ng Diyos kung tutuusin. Kung tayo nga, di ba? Siguro, kung may mga, kung ikaw ay boss, may mga tauhan ka na mga rin sutil, hindi mo siya gusto. Mas gusto mo yung mga tao masunurin. Kung ikaw ay magulang, may mga anak ka, maaaring may anak kang masunurin, at may anak kang masuwain. Diba yung puso mo? Talagang, nagkakaroon ng kakaibang damdamin doon sa tao, sa anak mo na talagang nagpapasakot lagi at nagbibigay ng kagalangan sa puso. Si Jacob ay hindi, pero pinagpasensyahan siya ng Diyos hanggang sa dulo. Napakagaling ng Diyos dito. At hindi lang yan, mga kapatid. Another thing about Jacob is his transformed life. Di ba nabago yung buhay niya? Since childhood, he is preoccupied with himself. He wants to be number one. And he wants to get what he wants in his own way. And he wants to do it without God. At the latter point of his life, nagbago ang lahat ng yan. He is concerned with God's promise and with others. Di ba noong malapit na siyang mamatay, kinausap niya yung kanyang anak na si Joseph. Sabi niya, Joseph, sa kanyang anak, mamamatay ako, pero nakikiusap ako, huwag mong ililibing ang katawan ko sa lugar na ito, sa iyo. Dalhin mo ang aking katawan doon sa Kanaan, na maililibing siya kasama ng aking mga ama. Sa Kanaan, ang promised land. And this request carries far more than what it appears in the surface. Hindi yung request na yun, parang simple lang kung titingnan natin. Dadalhin. Parang bang gusto mo lang na mailibing ka sa isang lugar. Yung iba siguro sa inyo, mayroon ng may mga pinagtagubilinan na. Doon mo ako ililibing, huwag mong mahaba ang damay. Mga tagubilin. Pero, parang gano'n. Kung titingnan natin, parang yung tagubilin na yun, simple lamang. Pagbigyan na natin, yan ang gusto niya. Doon ilibing, papagkakala. Hindi mga kapatid. Sapagkat pinangako ng Diyos na ang binhi ay manggagaling saan? Yung binhi na pinangako kay Abraham ay ipapanganak saan? Doon sa Jerusalem. Doon sa promised land. So dito makikita natin na andun na yung kanyang pananampalataya. Kaya he evidently in his faith looks forward to the promised seed who is to be born in the promised land. At that instant, hindi niya na inisip yung sarili niya, inisip niya na yung pangako ng Panginoon. And the last scene of his life, Jacob was praying. Genesis
49 verse 18. Sabi doon, I wait for your salvation, O Lord. Alam nyo, yung salitang waiting, hindi yung bokabularyo ni Jacob. No? He wants to do things as fast as he can. Diba? Kaya hindi siya naghihintay. But God's grace has taught him now to wait. Sabi niya, I wait for your salvation, O Lord. And as Proverbs 4 verse 18 says, the path of the just is as the shining light which shines more and more unto the perfect day. Ang daan daw ng mga taong matuwid ay lumiliwanag at nagniningning at nagniningning habang nalalapit ang kanyang araw. Sana ganyan tayo. Habang tumatanda, habang tumatagal sa pananampalataya, lalong nagniningning ang ating pananampalataya sa Panginoon. Hindi yung habang tumatagal. Habang tumatanda, parang bumubulusok at nalulumo at nalulupaypay at nawawala ang sigla. Hindi, ganun si Jacob. Diba? Proverbs 4:18, which sabi niya, the path of the just is as the shining light, which shines more and more unto the perfect day. That's wonderful. Dapat ganyan ang mga mananampalataya. No? At yan ang ginagawa ng Panginoong Diyos sa marami sa atin. Tayo mga makasalanan, hindi tayo karapat dapat sa anumang mabuting bagay galing sa Diyos. Alam natin yan. Pero sa kanyang biyaya, pinagpala niya tayo ng kaloob ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. We are now on the way to glory. No? If you're a Christian today, you are on the way to glory. And you must shine. You must shine more and more while you are heading toward the glory. We are pilgrims of this world. We are waiting for the day where God will bring us to our permanent home. Kaya nga, mga kapatid, napakahalaga na matiyak mo kayo mga naririto nakikinig sa akin. Matiyak ninyo na kayo nga talaga ay na kay Kristo. Na siya talaga yung tagapagligtas nyo. Na siya talaga yung manunubos nyo. Sapagkat itong pangako na ito, ay hindi ito pangako sa lahat ng tao. Pangako lang ito sa mga mananampalataya niya. Sa mga nagtiwala kay Kristo. Sa mga iniwan ng buhay makasalanan at nagpasakop sa pagiging Panginoon ni Jesus. This is not a promise to all people, but to God's people. And therefore, make sure that you are one of God's people. Sapagkat kung hindi, alam nyo, ang trahedya, ang disaster, ang kapinsalaan, whether nature-made or man-made, can be an instrument of God's judgment for sinners. Make sure that you are a Christian. Make sure that you are God's, that we are believers in the Lord Jesus Christ. Number 2 and the last, and trust all things to God. God is our security, and trust all things to God. God is a refuge and our strength, a very present help in trouble. Now, it is a picture of a city with a stronghold or fortress. Alam niyo po, noong unang panahon, ang mga syudad ay, may pinalilibutan ng mga pader. At doon sa pader na yan, meron tinatawag na stronghold or fortress o kuta. Yung kuta na yan, yan ang pinakamalakas na bahagi ng syudad sapagkat nandyan nakapwesto ang mga mahuhusay na mga sundalo na dumidepensa sa syudad sa panahon ng paglusob ng mga kalaban. No? Yan po yung ibig sabihin niya. Pero kahit anong lakas ng isang kuta, pwede pa rin niyang matalo ng mga kalaban. If you have the chance to visit yung mga castle sa Europe, may mga makikita kayo dyan ng mga kuta, mga fortress. At makikita niyo pag binasa mo sa history, nung kagabi binasa mo yung London Tower na itinayo ni William the Conqueror. Nung maganda yung London Tower, mayroong matinding kuta yun. Doon talaga malakas ang puwersa. Pero sabi sa history,
Many times it was conquered. Many times it was conquered. Isipin, pag yun ang isang pinakamalakas na kuta, ay pwedeng talunin, pwedeng pabagsakin, pwedeng ma-conquer ng enemy. Hindi ganun ang Diyos. That can never be true to God. When enemies threaten the lives and security of God's people, He will stand by them. He will fight for them. He will protect them. And the word very, diba? A very present help. Salitang very, it implies what? Nearness. It implies alertness, willingness, constancy. Yan ang ibig sabihin niya. Sinlapit lang siya ng dasal. Now, hindi na tayo nabubuhay sa panahon na ang mga tao ng Diyos ay nakikipagdigma, no? Sa mga invading armies ng mga kalaban. Wala na tayong pinoprotection ng promised land. Ngayon, sapagkat ang pangako ng Diyos ay hindi na land, kundi new heavens and new earth na. Hindi na particular land o particular territory. Wala nang holy land. There is no holy land anymore, brother. The promise for God's people is the new heavens and the new earth. So wala na tayong ganyang klase ng involvement. Unlike the people in the Old Testament, the Christian in the Old Testament, they were involved in a warfare, defending the Holy Land. But we are still involved in a warfare which is much serious. Because it is a warfare against, sabi ni Paul, principalities, rulers of darkness of the states, a spiritual cause of wickedness in the heavenly places. It is a fight against worldly lust. It is a fight against false teaching. It is a fight against materialism. It is a fight against remaining sins in our hearts. It is a fight against the tendency to be complacent in the things of God. Diba? It is a fight against the tendency to lose grip to the truth. No? Yung lumambot yung kapit mo sa katotohanan. Kapag dumating na yung problema, parang unti-unti natudumudulas na yung kapit mo. It is a fight to take refuge against taking refuge in our own wisdom and ability more than God. Mas mahirap na laban ito. Sa verses 4 to 5, anong pinangako ng Panginoon? Pinangako niya daw yung presensya niya mananahan sa kanyang syudad. Now, ang natin sa lumang tipan, yung syudad ng Diyos, yan ang Jerusalem. No, yan ang city of God. Yan ang Zion. Sa New Testament, ang city of God ay ang church. The people of God. The redeemed. Yan na yung sinasabi doon sa Hebrews chapter 12 verse 22, di ba? Ano yung nakalagay doon? Yung sa bagong tipanan daw, yung city of God ay tinatawag na the spiritual city, the Mount Zion of God, the heavenly Jerusalem. Hebrews 12:22. The church. God's special presence dwells in His church whenever we gather together. Remember that. Kaya, sana hindi nyo pinagpapaliban ang pagkakatipong ito kung wala naman kayong seryosong dahilan. Sapagkat, you don't want to miss the presence of God. Yan ang sinasabi ng Biblia. At pinangako ng Panginoon sa kanyang iglesia, even the gates of hell shall not prevail against her. No? Alam nyo, madalas na ang paliwanag ng marami patungkol dito sa salitang ito, para bang ang church, meron siyang strong defense. No? Merong army, may invading army. At yung church, nadidepensahan niya ang sarili niya against the forces of hell. Actually, it's the reverse. No? It is the church ang siyang nag-invade. It is the church that is advancing. The church that is conquering the gates of hell. It's actually that. Kaya ang iglesia, napapansin niyo mga kapatid, ang mga gobyerno, ang mga kaharian, ang mga pinuno, ang mga dynasty, di ba? Rise and fall. Now they come and go. Pero the church remains. The church still here. And it will continue to be
hanggang sa pagkatapusan ng kasaysayan. And we have the reason to entrust our whole being to Him, to live with courage, because He is our God. Verse 10, we read, sabi ron, kayo'y magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako ang namumuno sa mga bansa. Ako ang namumuno sa lupa. Ito po ay utos. This is a command to let God be God in our lives. There is no fortress like Him. Our self-constructed fortresses are like castle made by sons. Mga kastilyo buhangin. Dapat ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat. So, hindi natin naiintindihan ang maraming bagay. Of course, we don't need to analyze all that are happening. Sapat na naiintindihan natin. Ang Diyos ay sovereign ruler of the nations. He's the sovereign ruler of the earth. At anuman Kanyang ginagawa, at anuman ang Kanyang pinaihintulutang mangyari, mabuti man o masama, ang lahat ay para sa kalwalatian niya at para sa kabutihan ng Kanyang mga mananampalataya. Yan ang katotohanan. Para sa kabutihan ng Kanyang espiritual na syudad. Parang narinig na ninyo yung kwento sa aking pagtatapos na mayroong isang reyna na nahulog ang kanyang singsing sa isang balon. At yung balon na yun, yung passage ay napakakitin. Hindi pwedeng magkasya ang katawan ng isang teenager o ng isang katao, ng isang grown-up man. Ang pwede nang magkasya ay isang bata na maliit. At mayroong isang lalaking bata na nag-volunteer na pumasok sa loob ng passage patungo sa balon upang punin yung singsing na nahulog. Pero ito ang kanyang hiling. Gagawin ko yan basta ang may hawak ng rope, may hawak ng rope ng tali ay yung aking tatay. Ay nung nakita ng mga tao roon ang tatay niya ay payat, mukhang may sakit, mukhang mahina. Sabi niya, boy, delikado mo ang tatay mo, hawak. Ba't hindi na lang kami? Sabi niya, hindi. Tatay ko mahawak. Kilala ko siya. At alam ko, hindi niya ako tinatawag. At ang buong tiwala ko ay nasa kanya. Ganon din mga kapatid tayo. Parang hindi natin maipaliwanag ang lahat ng nangyayari sa ating daigdig, sa ating buhay. Maging sa loob ng ating pamumuhay. Maging sa loob ng ating buhay, sa ating pamumuhay araw-araw. We may not have the explanation as to why God allows such a tragedy to happen. Pero kilala natin ang may hawak ng ating bukas. Kilala natin ang may hawak ng ating buhay. At kilala natin ang may hawak ng planetang ito. Ng sansinukot na ito. Kontrolado niya ang lahat. At ang lahat ay pinapayagan niyang mangyari sa ikaluluhan hati ng kanyang pangalan. At sa bubuti ang lahat ng mga itiwala sa kanya. Hindi natin ang itiwala sa amin.